Maligayang pagdating sa mga DIY ideas! Welcome sa isang panibagong slime experiment. So ito yung isa sa mga paborito kong ginagawa, ang slime. So gagamit tayo nitong peel-off mask. Ito ay may aloe vera at peras. So 2 packs ito at ilalagay na natin ito sa maliit na bowl na ito. So eto. Ayan. So, stir lang ito ng konti. Pagkatapos ay lalagyan natin ito ng konting tubig. And then, stir ng mabuti yung ating mixture. Okay. So, ayan na yung ating mixture at lalagyan natin ng konting baking soda. At again, paghaluin ito ng mabuti. And then, ang kasunod ay itong violet na glitters. So, konti lang yung ilalagay natin. At, syempre, haluin ito ng mabuti. So, glitter, glitter, glitter. And then, so, ilagay natin yung contact lens solution. So, ayan. So, mix, mix, mix. At i-mix ito ng mabuti hanggang sa maging sticky ito. And so, pwede na natin itong ilagay dito sa ating mesa. At imamasa natin ito. So, ayan. Okay. So, ngayon, masyado pa itong malambot at medyo fluid pa ng konti. Pero, after mga 2 minutes siguro sa pagmamasa, ay unti-unti itong nagiging solid. So, ayan na. So, after mga ilang minutes. So, eto, di na dumidikit sa kamay. So, ayan, medyo nag-solidify na ito dahil nag-evaporate na yung tubig. So, malambot itong hawakan at ang sarap nitong laruin sa kamay. Yeah. At maganda rin ang kulay. So, ito yung favorite ko na kulay at may mga glitters ito. So, ayan. Sana ay nagustuhan ninyo ang ginawa natin ito. Bigyan kami ng thumbs up. At para sa mas maraming videos, hindi lang slime videos, so lahat ng mga videos namin, mag-subscribe lang ng libre sa aming channel at i-click ang bell icon para ma-notify sa mga bagong videos namin. Yep. So, hanggang sa muli, paalam!